Yo, what's up mga suki? Andito naman tayo, nagbabalik. So guys, meron pala tayong niluto ngayon. Ang topic po natin ngayon ay siguradong paborito ng mga Bicolano to. Kaya sabihin ko sa inyo, ang lutong gagawin natin ay ginata siya, tapos meron siyang alimasag. So ano pang gagawin natin? Let's go! A few moments later.